Bitaw, Mike. Uy, rush mo sad kayo ka. Chill lang. Lain sa kang kahinayakda. Ipaagi sa hustong proseso ang tanan. Unsay... Pagkaslion na si Madam. Uy, Yes! Bitaw! Pakasal na! Pakasal na mo! Hehe. Oh, Bitaw, Chu. Aron, doon na nakikatubad nga mo ati man ni Mami. Pakasalo na mo. Yes, Uncle. Para legit yun ba? maugyod. O makapatuyan na gud kasi imong gibati, Mike. daan naman kong tigatiman ni... niya. Lahi naman ron. Maugyod. Time pa. Usa man ang inyong gipanulti. Mami, ayaw na lang kong pangutana, ana. Sabot naman good ka? Bitaw. Bitaw, Madam. Ikaw pwede magkasabot. Sige na, Mami. Pakasal na lagi mo. Ngano magpakasal man ni? Kami na bagod. Ngano? Nangulitaw bagod siya nako nga wa man? Yo, ang litaw na dayon. Ay, no need naman good na good. Mami, pagsabot na lang good mo. Bitaw. Maugyod. Bitaw, sakto man sila. Hilo mo patuyang lang mo. Ma'am! Babe, ayaw. Bisag di na unas Mami mo. Magsabot sa ta. Ha? Malingkod sa ta, babe. Cho, lingkod na. Maki, magsabot ta. Usa may nasud sa ilang mga Sayo naman silang nakaingon ato. Ila kong gikuhaan og buot. Utol sa nga akong anak. Wa mo dapig nako. Pakasal na mo. Bitaw, sakto man sila. Ang yabagsid na Mike. Murasag na kauyon na. Gusto lang mo tawat og limpyo. Di ka ni mag-effort og pangulitaw? Mao na, Cho. Klaro kayo nga gusto gid ni Mami nga musubay sa proseso. Kinahanglan gyud nga manguyab na ka. Pero, Ay, nagad pagpero-pero diha, Mike. Uy, sabta na si Madam. Uy, gusto gid niya nga makadungog gikan sa imong baba mismo. Nga imo siyang gimahan o gihigugma. O gipagkamutya. O gipagkabathala. And so on. And so forth. Bitaw, Uncle. Mausa na yung kunasabta ni Mami. Subay na lang gyud sa proseso, Cho. Di ba? Ikaw mismo gusto mo gyud nang pinasubay sa proseso? Di ba, bisan human ako propose ni Althea? Pero mi-insist gyud ka nga mamay ta. Kay kinahanglang ipasubay gyud sa tradisyon. Chris, di mo na sa niron. ay, abi ninyo no? Sa tinuod lang, nag-istorya pa ganit karon. Nakulbaan ako, kada bang, murag di mo ko makasulti niya. Hala, uy. Katurpi ba ko din mo, ah? La, turpi. Bitaw, Uncle, ay. Torpe, gid ka. Oh, Ayaw, Nacho. Madaot mo sa datong dungog, ana. Abi ba lang, turpi nga itong kaliwat. di magud ko torpe. Ako kung gipadayag ng akong gibati sa lihok. Torpe lang yapon ka, Turpi Uncle. gapon. Oh, Ang maayo ni Cho. Aron di kay ka maglisod. Buhati o nag-intro. ha? Intro? Unsa mga intro ha? Abi na ko dili ko nila lungan. At least naabot ang gabi ingaway nagsamok na ako. Speechless, I wish there were something to say. I drank too much of you and now you've gone to my head. I'm laughing like a fool, you leave me speechless. And words I'm rehearsing all day are caught up in the traffic, getting lost in their way. You're always left unsaid, you leave me speechless. Oh, Speechless. oh, I count every step to the wa ba ko masayo? Si Mike pero ang gikanta. I get the nerve to tell you Ako liliw na. when you'll never home. So here I am alone. Si Mike yun. Nangarana siya. Sing all day, caught up in the traffic, getting lost on their way.
I wanted to say you're unbelievable, but then I get caught up on my own reply. If I ask you to stay around to hear what I must say, would I see the answers in your eyes? Speechless, I look for the right thing to say. Whoever stole my dictionary tore out the page. It happens every day. You leave me speechless. Muram sa muggawas mong baga to, Chok. Bihay. Kulbaan bitaw ko, Bimbo. Okay na ba ito nga pagkakanta na ako? Medyo nangurog mang gugo. Wala ko mayabag. Usap to, nakadungog ka siya to? Dungog siguro eh. Kalma lang, Chok, ha? Ay palabig ka eksahi. Wala ka siya masuko. Ay, For sure, kikiligon si Mami, Uncle. kaha? Sigurado mo? Wala, uy. Kabog na sa imong tingog, Mike. Uy. Sabal yung maki. Oo, bug na tayo. Iya man kung kamot may bugnaw. Bitaw ni hikap kay kaniya. Boyang akong kamot, maki. Imo na mo gunang gipisil-pisil diha. Sakpa na ka, Maki, sakpa na ka. Ha? Ano lang tingog? Take advantage ay. Uy, wala gi. Ako na nagpisil-pisir ang mabalik ang dugo. Namugnaw na pag-ayon, no? Wa kalihok ang dugo. Malisyoso, kayo mo. Ay, Sus, palusot. Maura to? Wala ilain? Agoy, Chok. Kadungog ka, Chok. More! Daw, sige pa, more pa. Sige pa, Uncle. Lain sa kanta. Sa may lain akong kanta ko. Bisa nun sa. Saan mo ni? Wala, kay manirana ko. Wala. Kanta na. Sige. You are the one who makes me happy when everything else turns to gray. diretso mo. Kapila. Yours is the voice that makes me mornings and sends me out into the day. You are the crowd that sits quiet, listening to me. You know the nonsense that I make. You are one of the few things worth remembering. And since it's all true, how could anyone mean more to me than you? Hindi bisa ko maayo. Sorry if sometimes I look past you. There's no one beyond your eyes. Inside my head, the wheels are turning. Hey, sometimes I'm not so wise. You are my heart and my soul, my inspiration. Just like the old love song goes. You are one of the few things worth remembering. And since it's all true, how could anyone mean more to me than you? Ni Jordan, sa pagtagal nilang magkarelasyon, Shishi ay lalo siyang nagiging insecure dahil sa yaman nito. Ngunit sa halip na magsikap sa buhay para mapatunayan hindi lamang kay Shishi kundi sa pamilya nito na kayang-kaya niyang mabigyan ito ng maayos na buhay, ay kabaligtaran ang nangyari. Nagpalamon si Jordan sa kanyang bisyo. Umasa siya sa pera ni Shishi at upang hindi wala sa buhay niya ang milyonaryo niyang nobya, ay unti-unti niya itong sinabihan ng masasakit na salita at nilait araw-araw. Kaya si Shishi ay pininiwalaan na wala nang ibang lalaking tatanggap sa kanya dahil siya ay walang kwentang tao.
Ang masakit sa kanyang sitwasyon ay huli na niyang napagtanto ang pang-aabuso ni Jordan. Sa huli ay nagkaroon siya ng pag-asa na maaari pa pala siyang makawala at magkaroon ng magandang buhay dahil ang multi-million dollar na kumpanya ng kanilang pamilya ay mamanahin niya. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanyang nobyo ay hindi papayag na mayroong ibang lalaki na makikinabang sa kanya na palatandaan ng isang classic na insecure na lalaki. Pero kung akala ni Jordan ay nagtagumpay na siya sa kanyang kasamaan, ay nagkakamali siya. Ang brito na mababa ang tingin sa Asia na babae tulad ni Shishi ay hitulang guilty. At ang judge ay pinarusahan ito na makulong sa loob ng 18 taon. Ang mga magulang ni Shishi ay hindi na nagsalita pagkatapos ng sentencing trial. Pero nagbigay ng victim impact statement ang lalaki niyang kapatid at sinabi nito na kahit 5, 10 o makulong pa si Jordan na napakahabang panahon sa kulungan, ay hindi matutumpasan noon ang sakit na habang buhay nilang mararamdaman sa pagkawala ng napakabait nilang mahal sa buhay. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment. Kung ikaw ay isa sa mga tao mahilig manood ng mga food vlog, baka napanood mo na ang vlogger na si Christopher Galera Mayani, isang content creator mula Pangasinan. Pero ang nakakalungkot, kamakailan lamang nag-viral na rin si Christopher sa huling pagkakataon. Ito ay matapos nga lumabas ang isang balita ng kanyang biglaang pagpanaw. Sa atin ang video ngayon, talakayin natin kung sino nga ba ang vlogger na ito at ano ba talaga ang kanyang sinabi. Ang kilalang vlogger nga ay kinilalang si Christopher Galera Mayani. Count ka? Count 9. Siya ay isinilang ng December 16, 1986 Kuha na lang ni. at nakilala sa Rabon sa Lumabian, Pangasinan. Sa probinsya na ito, nagulat at lumaki si Christopher. Simple lamang ang kanilang buhay noon pero masaya ang kanyang pamilya. Mataas nga ang pangarap ni Christopher para sa kanyang pamilya, kaya naman nagsumikap ang lalaki. Taong 2013, nang si Christopher ay naging parte ng Presidential Security Group o ang tinatawag natin PSG. Sila ay ang pangunahing ahensya na may kinalaman sa pagbibigay ng close-in security at pag-escort sa mga nagiging Pangulo ng Pilipinas, sa kanilang mga pamilya, mga dating Pangulo ng Pilipinas, pati na rin sa mga bumibisitang pinuno ng Estado. Sa trabahong ito, ipinakita nga ni Christopher ang kanyang pagiging partikular sa mga detalye at sa mga bagay na kahinahinala. Palagi siyang alerto habang nagmamasid sa paligid at binabantayan na ang kanyang kliyente. At makalipas ang 3 taon, si Christopher ay naging close-in camera ng presidente noon na si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kung sa pagiging PSG, ipinakita nga ni Christopher ang pagiging disiplinado sa bago niyang trabaho na ito. Nahasa niya ang kanyang talento at pagiging malikhain. Madalas at personal niyang nakikita noon si dating Presidente Duterte. Mula sa paglabas ng tirahan ng dating Presidente hanggang sa umuwi ito, lagi lamang nasa paligid si Christopher. Ito ay para kunin niya nga ang mga aktibidad ng dating Presidente. Subalit nagtapos ang trabaho ni Christopher nang dumating ang pandemya. Matapos ang pandemya, nagdesisyon nga si Christopher na huwag na bumalik sa Malacanang at nagtayo na lamang siya ng bigasan at sari-sari store. Naging hands-on din ang lalaki sa kanyang negosyo at nagsumikap para ito ay mapalago. At sa kabila nga ng pagkakaroon ng negosyo, binigyan pansin pa din ni Christopher ang kanyang passion at talent sa photography. At ayon nga sa lalaki, hindi mo kailangan ng mamahaling camera para sa photoshoot. Git nga ni Christopher, tamang angulo at perfect lighting lamang kahit cellphone ang gamit, makukuha mo na umano ang isang best result. Sa kaparehong taon, bumuo nga si Christopher ng isang dance team na tinawag niyang Team Yani Fam. Para nga ito ay ma-showcase ang dancing talent ng mga kabataan mula sa iba't ibang barangay sa San Fabian at Sison.
Si Christopher mismo ang kumukuha ng mga video ng mga kabataan na nagsasayaw at ginagabayan din niya ang mga ito sa pagsasayaw. Pumatok nga sa mga netizens ang mga content ng Team Yani fan at ang isang video nila ay pumalo nga ng 27 million views sa Facebook. Nag-trending nga din sa TikTok ang ilang mga video na gawa ni Christopher. Marami din ang naka-appreciate ng ginagawa ni Christopher dahil dito naiiwas ang mga kabataan sa paglalakwatsa at paggawa nga ng mga bagay na hindi kaaya-aya. Bukod sa dance style na binuo ni Christopher, gumawa din siya ng isang content na tinatawag niyang Baby Girl. Ito ay isang proyekto kung saan binibigyan ni Christopher ng photoshoot ang mga dalagang Pilipina para ipakita ang kanilang natural na ganda. At ang 2022 naman ay sinimula ni Christopher ang paggawa ng mga food content. At sa pamamagitan na ng kanyang passion, determinasyon at mga diskarte sa pagluluto ng pagkain, ang mga followers ni Christopher ay labis na nalulong sa kapapanood ng kanyang everyday food vlogs. Sa kanyang mga video, ipinapakita nga ni Christopher ang pagluluto ng iba't ibang pagkain Pinoy, hindi lamang mula sa kanilang probinsya. Iba't ibang ulam din ang niluluto ni Christopher na tineternohan din niya ng iba't ibang mga prutas. Mula nga pang-agahan, tanghalian hanggang sa pasta dishes, ay niluluto ni Christopher ang kahit anong pagkain na kanyang maisipan. Sa ibang video nga, ipinapakita ni Christopher ang kanyang munting kusina kung saan siya nagluluto ng mga putay sa kanyang vlog. Marami nga ang nakaka-appreciate sa recipe na ibinahagi ni Christopher sa kanyang mga content. At sa loob nga lamang ng isang taon, si Christopher ay nagkaroon nga ng 1 million followers. At bilang selebrasyon, inimbitahan ni Christopher ang isang sikat na fast food chain sa sarili niyang barangay para sa libreng tanghalian para sa mga 500 mga kabataan. At noong taong 2023, nakakuha nga si Christopher ng 2 million followers. At nang sumunod nga na taon, umabot na ng 3 million followers ang mga tagahanga ni Christopher. Sa bawat pag-upload nga ni Christopher, milyon-milyon ang nagugutom at nai-inspire sa kanyang pagluluto. At dito na nga siya unti-unting nakilala at naging isa sa mga ma-impluensyang food vlogger. Noong 2024 nang si